Isa sa lahat, ang galaw mo makulit. Char lang! Char lang! Back mga kabs! It's me, and for today's vlog, change topic muna tayo mga kabs. We'll talk about dyeing. Hair dyeing, hindi yung shaggy na dyeing ha. Kasi may nakita ako some vlogs sa YouTube na hair dyeing and I'll be trying them out. I'll be bleaching my hair. Yeah, mag-bleach tayo today, kabs. So, magda-dyeing talaga yung hair ko tonight kasi anong oras na ba? It's 9:45. Yan. Mamamatay talaga sila tonight. So, RIP hair. Ay nako, yan, Bremod. Siyempre, kabs, hindi ko siya kayang gawin mag-isa. So, I'll be with it's me and my jowa. Wah! Tutulungan niya ako today mag-bleach. Sana! Bleach! Aksay mo, mas. So, I got this yung naman na yung na-watch ko na vid is Miss Pauline. Hi, Miss Pauline. Na-inspire lang ako. Gusto ko siyang gusto ko din siyang i-try kasi I love her hair. Yan. So, ang everything na nakuha ko, na nabili ko sa shop. Actually, I got this from Shopee. Yan. Siya din yung nag-recommend. Yan. And this one. So, I'll be checking again her video. Try natin ilugin, kabs. Ilugin ba? I-copy natin. I-try natin if magsisame kami ng result with Miss Pauline. Yan. Then, yung video niya. The color that we're aiming for is yan. Wow! Then make sure to stay around on this video kasi I'll be discussing Subscribe din kayo sa kanya, guys, if you like topics about hair. We'll be trying to use this then after. This is Wella, Sisi. Wella Charm. Anong shade ba to? T18. Yan din yung ginamit niya. So, itatry ko kung ano yung result sa akin, kabs. Here we go! One part bleach and one part oxidizer. And may magic bowl. Kasi wala akong mixing bowl. So, first time ko tong gawin. Tatry natin. Ano ko na yung okay, sa tape. Good luck sa atin, kabs. Good luck hair. Good luck with that. I don't know if may siya. May scooper ka ba? Oh my God, wala siyang scooper. Anong kailangan kong gawin? Ano ka? Gagawa mo. Wala siyang scooper. One part bleach and one part 12% oxidizing lotion. Yan. 12%, tama ba ako? Siya yung mixer. So while siya, nag-mix siya ng pinaglalaban mo sa buhay ba? Virgin coconut oil. Kahit doon na lang virgin. Oh no! Virgin coconut oil.
Maglagay tayo ng oil. Yes! Yan. Maglagay tayo ng oil. So, try natin yung process ni Miss Pulin yan. Yan. Actually, may nakita din ako mga iba pang vlogs about hair dye din, color. Pero actually, sa kanya ko may love siguro. Super, icing. Yan lang, super manipis. Oh no! Ready na yung mirang natin. Sa consistency niya. Is okay na ba? Yan, so we're ready. We're born ready. Here we go! Wait! Actually, nakapag-bleach na ako before. Pero, syempre, nagpa-bleach ako nun sa sa parlor. Actually kay John Tang. Hello, John Tang. Siya pa lang yung siya pa yung nag-bleach sa hair ko. At this time, matomato version. So, medyo scared ako. Pero he's rare. Sure the kapit mo. First, dalas ang kapit kasi relasyon ba? Wala, hindi balon. Huh? Di wala din na gyapon. Ang nila space niya ako niya ang tango. Huh? Ganyan pakakas ko lang. Pagod makilala, taka na din ang hell na ko. What? Ever supportive baby boy. I love you so much. Let's wait 20 minutes more, no? 20 minutes more. Ito na siya, mga kabs, after 20 minutes. Alright. So, it's time for banlaw. Wow! Babanlaw ako and I'll be back to back again with you, mga kabs. A few minutes later. Ayan na siya, mga kabs. Yan. Hindi ako sure kung anong number or anong shade na siya sa chart. Check natin. Ito yung chart. Yan. Yan yung chart. So, mga nasa 7 or 8 siguro ako na level. So, ilalighten pa natin siya bukas. Pero ito, think na 45 minutes ulit. So, siguro mga 25 or 30 minutes na lang. Yan. See you ulit tomorrow. The next day. So, ayan na, mga kabs. Day 2. So, ito na yung itsura ng hair ko if it's dry. Wala pa akong ligo. Quarter to 2. Mag 2 p.m. na cab. So, siya. May mga hindi siya na yung mga black hair na iba. Sa roots ba, hindi namin na color masyado. Oh, no! Kasi dye tayo ulit. Wow! Ng second dye. So, eto. Yan. Ready na yung mga paraphernalia. So, ayan. Hayaan muna natin siyang ganter. Tapos, again, tabak to oiling. Mag-oil. Wala ko kagawin ng bleach. Niligo ako. So, nilagyan ko ng purple conditioner. Siguro nag-help din yun. Ay, by the way, ipapakita ko
got it from Shopee din, sa friend ko. Pero friend ko yung seller, taga dito din siya sa Iloilo. Nangyari sa iyong lahat. Para akong si Goldilocks. Kaya ko na rin siyang gawin, mag-isa. Kasi nagawa niya ni, diba, ni Miss Pauline, nagawa niyang alone. So, try natin if ma-achieve din natin siyang mag-isa. Kasi busy pa si baby. First, let's put protection. Protection! Be protected. Kid. Gloves. Protection kaya yung naisip mo. Protection kaya yun ka. Ibang protection yun. A few minutes later. It's working na. So, pwede na to. Pwede na to. Tutoner pa naman natin. So, bunlaw time. Much later. Ayan na siya. Yung second dye natin. Ayan, nagda-dry na siya mga kabs. Nagda-dry na siya. Volume up. Try! Ayan na. Nagbabayad na siya. A few inches later. Juwas! Sarap at mamaya. I really hope ma-achieve pa rin natin siya. Dahil hindi ko na-achieve yung level 9 sa bleach. Let's check it. Mga 4 p.m. Kung mag-lighten na siya. Ano ko na? Yes. Parang 4 p.m. na. So, let's time for banlaw. Banlaw ta. A few inches later. Try natin i-blower. Sana. Kaya mo ba? Mga nasa 50% na. 50% dry na siya. And I don't know. Pero hindi ko na-achieve yung gusto kong shade. Maybe or makamamaya pa. Ano ba? Hindi ko alam. Much later. Char lang! Char lang! Yan na siya, guys. Yan na yung result. I love it. Love it. Love it talaga. As in, I love it talaga. I really like it. Yeah. So, hindi ko na-achieve yung kay Miss Pauline na shade. But at least, diba? Yan. Marunong na ako ng very light. If yung shade talaga ni Miss Pauline, yung gusto nyo kabs, so dapat 3 times, maximum daw 4 times na bleach kung gusto nyo. But bleach at your own risk, guys, ha. Hindi tayo expert dito. I'm trying out things sa mga, actually matagal ko nang gustong gawin to. Ngayon lang ako nagka-courage. Courage! Yeah. At ngayon lang ako nagka-time. Yan. So, ayan. May mga additional, mga additional, kabalan, ano ba tawag ko dito? Mga cabaler works, yan. Mga cabaler talents. Yay! Pack na pack, diba?
And by the way, cabs, ito pala yung yung order kong purple shampoo and conditioner. Nagamit ko na siya. It's here lang sa Iloilo. You can check their shops sa Shopee. Wow! Yes, I'll put the link sa description box below. So if you like that, to try that, you just check it sa description. And thank you so much. Thank you so much for watching. I'll be achieving Miss Pauline's shade ng ano bang tawag nga doon, yung parang super blonde, super white, ano ba yun? Basta yun, yung super white na hair. I'll be achieving that after siguro mga 1 month or 2, hindi ko sure kung kailan ako ulit magka-curls. Sure lang. But anyways, thank you so much mga cabs for watching this vlog of mine. Thank you so much. Yeah. So if you like it, please hit the like button and comment if may mga mali ako or may mga whatsoever kayong gustong sabihin. And please do hit that subscribe button mga cabs. Please naman. Thank you so much for watching.